Isang magandang umaga ho, araw ng Biyernes sa ating lahat ng mga tagapanood at tagapakinig dito ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Yes, mga kabalan, ako pong yung lingkod, Justin Dizon. At handa pong magbigay sa inyo ng mga makatotohanang balita at impormasyon, mga balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at higit sa lahat, syempre, balita at impormasyong may paggagamitan. Ito ho ang CLTV 36 Newsstream at welcome ho dito sa ating programa. Kabalan, kumusta ho kayo? At naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. Yung mga nasa trabaho, kayo ba'y nakapagmerienda na? Ayan, at syempre yun ho mga kababayan natin na bumabiyahe at nasa kalsada sa mga oras na ito. Dagdagan ho ang pag-iingat, dagdagan ang pasensya at lately nauuso itong mga road rage, mga kabalin, ano? At napapanood natin sa mga balita yung hindi kaaya-ayang senaryo sa kalsada. At totoo naman, ano, at ang inyong lingkod minsan din guilty sa init ng ulo sa kalsada. Pero ito ho, mga kabalin, ika nga, paalala ho ng mga eksperto at syempre ng LTO, walang pupuntahan yan, hingang malalim na lang, ano. Pag kinat ka at hindi mo nagustuhan, hingang malalim lang, oo, at tawanan mo na lang. Importante, wala akong nasaktan, di ba? At wag nang palalain pa, ika nga, yung mga senaryo dyan sa kalsada, ano. Hindi natin alam, parang interesting tignan. Bakit umiinit yung ulo masyado ng mga tao ngayon? Dahil ba yan sa maraming stress, maraming factor? Diba? Gone are those days na hindi masyadong kalmado lang yung ating mga kababayan. Ngayon dahil siguro sa dami-dami na rin ang impormasyon, sa dami-dami ng nasasagap na balita at pangyayari sa paligid, talaga naman. Interconnected na ho dahil sa presensya ng social media, nagiging iba na rin yung behavior ng ating mga kababayan. Meron teorya yan, no? Mamaya i-discuss ni Kuyang Justin sa klase pala. Ito ho, kumusta ho kayo? Kwentuhan lang tayo ngayong araw ng Biyernes. Kabalin, alam naman ho natin, malapit na ang ating paggunita ng Semana Santa at ang ating question for the day. Ano ho ang inyong plano, paano ninyo gugunitain ito hong Holy Week, at syempre mamaya magbibigay din tayo ng mga impormasyon para ho ligtas at maging smooth ang inyong ito hong mga tawag dito, pagbiyahe dito sa iba't ibang lugar. Ayan. Lalo na yung mga bibisita rin sa mga simbahan, bisita iglesia. Eto mga kabalin, bigyan daan natin si Chopilo. Lauking ko, kabalin, ibalita mo nga kung nakita mo na mga malalaking billboards dito sa San Fernando. Ang mga katagang Katatakot Fernandino, Save San Fernando. Yan, oo. Ikutin natin to, silipin natin. Saan ba yan na Kuyang Chopilo? Saan mismo? Papuntahan natin sa ating news team, at ano ba yung pag-usapan natin itong topic na ito. Ayan, oo. Lately kasi si Kuyang Justin nag-NLEX traffic sa San Fernando. Pero ito, anong malaking balitang billboard? Ayan, silipin natin. Sige ho. Si Ryan Seda, nanonood din sa ating programa. Ito ho, mga kabalin. Live ho tayong napapanood ngayon. Oo, sa television, via Signal Channel 115 at dito ho sa ating Air Cable Converge Channel 71 at syempre mga kabalan dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at sa Pampanga Free TV Channel 36. Kabalan, napapanood din tayo live sa atin hong social media platforms. Unang-una na riyan, syempre, yung ating official Facebook page ng CLTV 36 News. CLTV 36 official, kung saan meron ho tayong mahigit 1 milyong followers.
At syempre sa ating news page at CLTV 36 News, kung saan pumalo na rin sa mahigit kalahating milyon ang ating mga followers dyan. Kabalen, live din ho itong napapanood sa ating YouTube account at YouTube channel at CLTV 36 Official. At kaya naman patuloy ang patuloy ang ating ginagawang pagbo-broadcast. Sumagod si Kuyang Chofilo Lawingco sa harap ng dating DFA sa Palawe Bridge, Villa del Sol. Sige nga, sige po, maraming salamat sa information na Kuyang Chofilo. Ayan, silipin natin mamaya itong tinutukoy ng ating kabalen, ng ating netizen, Kuyang Chofilo Lawingco. Sige ho, sisilipin namin at itong inyong binabanggit. Ayan. Sige, for the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Lalong-lalo na ho sa mahalaga to para sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Biyernes, uuwi ng probinsya. Sakto para sa Semana Santa. Real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Kabalen, dito ho tayo sa may area ng Balintawak Toll Plaza. Sa mga oras na ito, maluwag pa ang sitwasyon. Expected ho mamayang after lunch hanggang gabi ay darami na ang mga pipila dyan sa area na yan. Dahil na rin syempre uuwi ho yung ating mga kababayan para sa paggunita dito pong Semana Santa. Dito naman sa Mapulang Lupa, Valenzuela, ang sitwasyon sa mga oras na ito, ayan, nakikita naman po natin dito sa gitna, sa itaas, ay may kapal ng volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan, Mapulang Lupa sa Valenzuela. Expect po ninyo sa mga magdaraan dyan ang bahagyang pagbabagal. Bahagya lang naman, bahagyang pagbabagal. Ayan. Samantala, tumungo naman tayo sa Mindanao Avenue. Ito ho, sa Toll Plaza, may pila na rin ng mga sasakyan dito ho sa palabas ng Mindanao Toll Plaza, yung eastbound lane. But yung papasok ng NLEX ay fast moving naman sa mga oras na ito. Sa gawing ibaba naman ho tayo, may Kawayan Interchange. May pila na rin dun sa kabilang linya, yung gawing kaliwa. Pero yun hong other side, itong southbound, maluwag pa yung sitwasyon. Sa mga northbound rather, ay maluwag pa yung sitwasyon sa mga oras na ito. Yung southbound may konting pila dyan. Lalo na yung mga pa-exit ho ng expressway. Samantala, sa Bukawi Toll Plaza, maluwag ho ang area sa mga oras na ito, same as in the city of San Fernando, Pampanga portion of the North Luzon Expressway. Time check muna tayo, 10:28 ng umaga. Araw ho ng Biyernes, April 11. Yan ho ang sitwasyon sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time ho yan via NLEX Corporation. Samantala, traffic update naman tayo sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga as of 10 a.m. Quezon Street, hanggang na po kining Santo Rosario, Consunji Street, at dito sa may Vichomico, yung Vega Street area. Expect ho yung light to moderate traffic sa area na yan. Kabalen, light to moderate traffic din ho tayo sa may sakop area. Ito pong Diosdado Macapagal Regional Government Center sa Barangay Maimpis. Dahil syempre sa ginagawa hong kalsada dyan, na target hong matapos ng DPWH at ng kontraktor sa July this year. Kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan sa oras na ito. Alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon. Narito po ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Biyernes, April 11, 2025. Wala pa rin naman tayong binomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon, meron tayong ITCZ or yung Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto dito sa may Mindanao. Malaking bahagi po ng Mindanao ang makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Samantala, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na umiiral dito sa may Luzon at Visayas. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin yung buong Luzon po ay makakaranas ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung init na dala nitong easterlies. At kung meron po mga panandaling ang pag-ulan, dulot po ito ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 26 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 25 to 36 degrees Celsius, Baguio 17 to 25 degrees Celsius, Legazpi 26 to 32 degrees Celsius, at Tagaytay 22 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Soc-Sargen at Davao Region, inaasahan natin makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Saan po natin moderate to at times heavy, dulot po ito ng Intertropical Convergence Zone. Pero para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, asahan po natin magiging maaliwalas naman ang ating panahon, pero inaasahan po natin mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm throughout the day. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin 26 to 33 degrees Celsius. Cebu 27 to 32 degrees Celsius. Tacloban 26 to 31 degrees Celsius. Zamboanga 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro 24 to 32 at Davao 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon, nakapagtala po tayo dito sa Metro Manila ng 43 to 38 degrees Celsius. Dito po ito sa may Naiya, Pasay City at Science Garden, Quezon City respectively. Kung mapapansin po natin, nakapagtala po tayo ng danger level kahapon dito sa may Metro Manila. Dito po particularly sa Naiya, Pasay City. Para naman sa pinakamataas nating naitala kahapon, dito po ito sa may Dagupan City, Pangasinan with 45 degrees Celsius. Sinundan ito ng 44 degrees Celsius sa Sangli Point, Cavite City, Cavite, 43 degrees Celsius sa Naiya, Tuguegarao, Tayabas, at Rojas City, Capiz. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw, inaasahan po natin sa Metro Manila ang agwat na 38 to 40 degrees Celsius na heat index. 44 degrees Celsius yung pinaka-possible nating mataas at dito sa may Sangli Point, Cavite City, Cavite. Sinundan ito ng 43 degrees Celsius sa Dagupan City, Pangasinan at 42 degrees Celsius sa Tayabas, Quezon, Rojas City, Capiz at Dumangas, Iloilo. Para naman sa ating gale warning, wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:45 AM at ang sunset mamaya ay 6:09 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Shanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Meanwhile, dito naman sa Clark, Pampanga, batay na rin ho sa monitoring ng Pag-asa Clark Station. Inaasahang aabot ho sa 40 degrees Celsius at noong heat index na ating mararamdaman. Yes, mga kabalan, ito ho yung init factor na ating mararamdaman ngayong araw. Grabe kong kapali. Yung pagod mo ngayon, parang yung 50% dahil sa init. Di ba? Yung pagod, kung dati-dati, kaya mo pa pagdating ng alas 5 ng hapon ngayon, parang lantang gulay na ho tayong lahat. Kaya naman, paalala ng mga eksperto, stay hydrated, inom ng maraming tubig, hindi po ng soft drinks, hindi ho ng kape, hindi ng juice o ng palamig.
maraming tubig. Yan ho ang paalala ng mga doktor upang tayo po ay makaiwas sa tinatawag na heat stroke. Kabilang din sa mga pwedeng gawin, syempre yun hong mga kabalin, magsuot ng mga preskong damit. Iwasan ho yung mga dark colored shirts. Si Kuyang Justin, lahat pa naman ng laman ng cabinet kulay itim. Lately na lang nagkaroon ng kulay. Kaya naman napakahirap. And yung mga puti, ang damit, mas presko daw, mas suotin yan, yung mga light colored, wag yung dark. Para ho sa mga lumalabas, ugaliin ding magdala ng pananggalang sa sikat ng araw. Opo, payong kabalin, ha? At syempre, kung hindi talaga kaya, sumilong. Dahil, syempre, maulagay imbiye, harapin. Kung pwede rin daw hong iwasan na magtakda ng mga aktibidad, yung mga strenuous and physical, yung mga strenuous activities, physical activities, sa umaga, early morning, o kaya naman yung gabi na, yung paggabi, iwasan yung 9 o'clock hanggang alas 3, alas 4, mainit pa yan. And ito rin, paalala rin sa mga may alaga ko ng mga aso, yan, bilang fur dad, may paalala si Kuyang Justin sa inyo, wag ho nating ilakad yung ating mga fur babies. Oo. Nang alas 4, alas 5 ng hapon kung saan mainit pa yung kalsada, yung semento. Isipin ninyo, kabalan, for us, di ba, kung tayo naglalakad, maiinitan tayo, alas 5 na ng hapon. What more, yung mga fur babies natin na mas malapit sila sa semento, tapos direkta pang nakatapak sa semento, mainit ho yan. Pwede ho silang magkasakit, yung tinatawag na stomach upset. Masira lahat yan, mamanyo ka la. Opo, nangyari yan sa isa sa aking mga baby, Kaya ho mga kabalen, iwasan yung paglalakad ng mga pets natin, ng ating mga fur babies, sa ganito pong init. Pwede yan, mas madilim na, yung medyo malamig-lamig na, o kaya naman early morning, mas mainam. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ito mga kabalen, silipin naman ho natin itong latest kaugnay ho ng palitan ng piso kontra dolyar. Forex news muna tayo. Nagsara ho ang palitan ng piso kontra dolyar sa 57 pesos 35 centavos. Dito pong araw ng Huwebes, April 10, batay ho sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa Japanese yen naman, zoom lang natin, 38 centavos. Ito na bang pound, 74 pesos 41 centavos. Yun hong Hong Kong dollar, 7 pesos 37 centavos. Saudi Real, kabalen, 15 pesos 25 centimos. Ito pong dirham, 15 pesos 58 centavos. Euro naman, 62 pesos 72 centavos. Korean won, 0.39 centavos. Centavos. Bigyang daan naman natin ang mga public service announcement. Wala hong kuryente ngayon dyan sa may bahagi ng Bulaon, San Fernando, Pampanga hanggang 12:30 ng tanghali dahil sa pag-optimize ng transformer ng Svelapco. Wala rin hong kuryente dyan sa may Aurora Heights, bahagi ng Aurora Heights hanggang 1:30 dahil na rin sa revision at restringing ng mga secondary lines. Diyan ho yan sa siyudad ng San Fernando, yung Aurora Heights. At mamaya pong 1:00 hanggang 4:00 ng hapon dyan sa may barangay Kebiawan, siyudad ng San Fernando pa rin, asahan ang scheduled power interruption dahil sa pag-optimize ng transformer ng Svelapco.
water supply interruption naman ho tayo. Ilang bahagi po ng Lubao, partikular na sa Barangay San Isidro, ang mawawalan ho ng tubig mamayang 1:00 hanggang 4:30 ng hapon dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Kabalen, bago tayo magpatalastas, bigyang daan muna natin yung ilang komento ng mga netizen na nakatutok dito sa ating programa. Shout out kay Maisie Conejos. Ayan, hello po, sabi ni Maisie. Hello Maisie, kumusta kayo? At si Randol Nixon Lapus. Ayan, happy Friday. Ayan, kumusta guys? At paano nyo gugunitain ang Holy Week? Ano yung mga plans ninyo ngayong Semana Santa at ngayon hong long weekend? Tutok lamang ho dito sa CLTV 36 para sa mga kaganapan na pwede ho ninyong mapuntahan dito ho sa lalawigang Kapampangan ngayon pong Semana Santa o pwede pong Amano Tamo, Ausantayang Maleldo, Kabalen. Isang mabilis na patalastas lamang ho sa ating pagbabalik. Aking ihahatid sa inyo ang detalye ng ilang mga naglalakihang balita na kinalap ho ng CLTV 36 News and Current Affairs. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po si Kuyang Justin at ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, narito ang ilang mga balita ang kinalap ng ating news team ngayon pong araw ng Biyernes, April 11, 2025. Balita muna sa kampanya dyan ho sa bayan o sa syudad ng Mabalacat.
Ito ho mga kabalen, binisita ho at kasalukuyang nagsasagawa ng house-to-house campaign ang Team MCG sa Barangay Bicol, Mabalacat City. Mainit hong sinalubong ng mga residente sina re-electionist Mayor Chris Garbo at ang kanya hong anak, Vice Mayoral Candidate Winwin Garbo, at ang kanilang mga konsihales na sina Kapitan Elmer Aguas, Noel Castro, Basti David, Carl Dizon, Timothy D, Jerry Magsino, Totong Menjola, Benji Pangan, Engineer Rox Peña at Doc Kokoy Tiglao. Ito ho yung home barangay ni Mayor Garbo, taga Barangay Bicol siya, at kabilang ho sa mga isinusulong ng grupo itong positibong pangangampanya at yung paglalatag daw ng plataforma para sa kapakanan ng mga Mabalakenyo. Ulat ho yan ni Kuyang Jody Mercado. Kahapon nakapanayam ho natin ang isa sa mga kumakandidato, re-electionist Councilor Engineer Rox Peña sa programang Ang Paglalahad. At kabilang ho sa mga ibinahagi ni Engineer Rox, ni Councilor Rox, ito ho nga kanilang pagtutok nga doon sa budget bilang siya ho ay chairperson ng komite sa appropriation dyan sa Konseho Sangguniang Panlunsod, at kabilang nga yung budget sa kanyang tinututukan, yung tamang budget allocation, at syempre kasama na rin dyan yung higit na pagpapalakas ng Mabalacat City Environmental Code. Binanggit din ho ni Engineer Rox Peña, mga kabalen, ito hong kanilang mga plano para sa Mabalacat City College, kung saan nais pa nilang higit na paunlarin itong world-class City College dyan ho sa kanilang syudad. At yung mga pagbubukas ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng syudad na siya na mga magiging solusyon sa problema sa mabigat na daloy ng trapiko, lalong-lalo na sa mga highly urbanized zones ng Mabalacat City. Sabi pa ni Kuyang Rox, kabilang din sa kanilang mga sinusulong ngayon yung ordinansa sa single-use plastic. Yan ho mga kabalen ang ilan sa mga larawan sa kaganapang pag-iikot nila Mayor Garbo at ng kanya hong buong slate dyan ho sa Barangay Bicol, lungsod ng Mabalacat. Ito naman mga kabalen, balita ho kaugnay ditong ating paggunita ng mahal na araw. Magkakaroon ho ng isang dula ng pananampalataya sa isang simbahan dyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga. Sa mga interesado ho na mapanood yan, narito po ang detalye. Puspusan na ho ang ginagawang paghanda at pagsasanay nito hong Parish Youth Ministry ng Parokya de San Agustin sa Lubao, Pampanga. Para ho sa kanilang musical theater play ng ipapalabas ho ngayong mahal na araw. Pinamagatang Ot Ako ang kanilang play na idinirehe po ni Reverend Christian Ray Kayanan at ni Marian Manalo. Ito po mga kabalen ay sumasalamin sa malalim na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan mula ho sa pagpasok sa Jerusalem, sa kanyang pagdurusa, pagpapapako at kamatayan sa krus. Ipapalabas ho ang naturang dula sa darating na linggo, April 11, alas 7 ho ng gabi. Para ho sa mga nais masaksihan yan, pwede ho kayong magtungo sa Parokya de San Agustin sa Lubao, Pampanga, 7 p.m. this Sunday, April 13,
para ho sa dulang pinamagatang Ot Aku. Ito naman mga kabalin, silipin natin itong balita kaugnay naman ng tradisyon ng pagpapapako sa krus dyan ho sa, opo mga kabalin, dyan ho sa Barangay Kutud, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Narito ho ang ulat ni Liana Canilao. Place sa Barangay San Pedro. Taong 1955 nang unang magkaroon ng Kapampangan Sinakulo o Passion Play sa Barangay San Pedro Kutud, City of San Fernando, Pampanga. Ipinapakita rito ang mga karanasan ni Jesucristo mula sa pagpapahirap sa kanya, pagkakapako niya sa krus at hanggang sa kanyang kamatayan. 1961 naman ang simula ni Matias Santos mula sa San Jose ang kanyang debosyon sa pagbubuhat ng krus sa daan matapos mamatay sa iba't ibang sakit ang kanyang mga anak. Ang tradisyong ito ay kilala ngayon bilang tirabakan. Isinasagawa ang mga ito tuwing mahal na araw o Holy Week o Maleldo sa Kapampangan. Samantala matapos ang mahabang panahon, patuloy pa rin ang tradisyon sa siyudad San Fernando na nasasaksihan hindi lamang ng mga kabalin kundi maging mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging mga dayuhan. Isa sa mga kilalang namamanata tuwing mahal na araw ay ang 65 years old na si Ruben Enaje. Sa loob ng 36 na taon, siya ang nagsisilbing Kristo sa sinakulo na ginaganap sa Barangay San Pedro Kutud. Ang kanyang debosyon, mayroon daw malalim na pinaghuhugutan. Nagsimula po ito 1985 nung nahulog ako sa ikatlong palapag na building. Himala naman na hindi ako napilay no nasakta sa aksidente na yun. Kaya nagdesisyon ako na magpapako sa krus para magpasalamat sa aksidente na yun. 1986 doon ko na inumpisan yung aking panata. Hanggang sa ngayon po. Gayon din ang 68 years old na si Wilfredo Salvador na 16 years nang nagpapapako sa krus sa Sinakulo ng Barangay San Juan. After nang nagpapakulong, yung sakit ko po, nagamot na po ng nawala na po yung sakit ko. Yung nagpapanata po. Kaya nagpapanata po ako sa pagpapako sa kulot. Kuwento ng dalawa, hanggat kaya nila, ipagpapatuloy nila ang kanilang panata. Kung makakaya pa natin sa susunod na taon, gagawin ulit natin. Pero kailangan na tingnan muna natin yung sarili natin kung talagang makakaya pa. Dahil may edad na tayo. Kasi sasabi natin ngayon, maganda ang ating katawan. Pero kinabukasan, wala na. Kaya hanggang makakaya ko, gagawin ko. Kung hindi ko na makakaya, meron naman tayong kapalit sa pag-redukto. Habang may buhay po ako, gagawin ko po. Ipapagpanata po. Hanggang may buhay po ako. Kahit na meron na akong kapalit sa akin, kahit continuous pa rin po yung pagpapanata ko. Upang hindi maputol ang tradisyon ng siyudad tuwing Maleldo, tinutulungan at tinuturuan daw nila ang maaari nilang maging kahalili. Kung ako ay magre-retiro man, yung successor ko, hindi ko naman pababayaan yun. Tutulungan ko kung ano yung mga dapat pang gawin, ay tuturo ko sa kanya para yung tradisyon namin maging tuloy-tuloy yan. Hindi mapuputol. Samantala sa pagpapatuloy ng mga tradisyon at debosyon, hangad daw ng LGU ng San Fernando na magkaroon ng pagpapahalaga sa mga namamanata. Kaugnay nito, ibinahagi ni Mayor Vilma Caluwag ang kanyang nais na bigyang pagkilala ang mga nagpepenitensya. Hindi ko lang po recognize na po rin magpanata-tamo ni bilib ko po kaya kayo na ayayadyuyo po itang makanyan. Kasi just imagine po 70 years sana po palang gagawan ini na minanay yun na at buring matda uling balang pamanata yun na po at tradisyon niya po talaga niya po kaya po San Fernando.
Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ito mga kabalen, bago tayo magpaalam, ito banggitin ko lamang itong ginagawang simulation exercise o ginawang simulation exercise ng PNP sa Barangay San Juan North, Cabiao, Nueva Ecija. Nito pong Huwebes yan kahapon Baka ho doon sa mga napadaan diyan mga nagtaka kung ano yung nangyayari, baka nabahala ho kayo. Oo, naranasan na ho ng CLTV 36 yan Meron hong tumawag sa amin na nabahala bakit daw merong ganitong eksena dito sa Mayjasa noong last year ito or last elections. Yan ho ay simulation exercises lamang At itong inyong nadaanan sa Nueva Ecija diyan sa bayan ng Cabiao, San Juan North ay bahagi po ng kanilang paghahanda. Kabilang ho dyan yung Cabiao Police and First Mobile Force Company kung saan nag-reenact ho sila ng mga possible scenarios tuwing may halalan at paano ang tamang pagresponde ng mga otoridad sa mga ganyang kaganapan, mga kabalen. Nangako naman ang Police Regional Office 3 na patuloy ang kanilang gagawing pagmamonitor, pagbabantay sa mga pangunahing lansangan at iba pang mga matataong lugar. Ngayon pong panahon ng halalan, panahon ng kampanya upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kabalen, time check, 10:57. Ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Eto, nag-comment si Kuyang Abel, aga din pala ng traffic. Sabi ko, agahan nyo, yun pala, mas maaga pa pala si traffic. Sabi niya, oo nga ang aga talaga, Kuyang Abel, ng traffic. Ingat ho sa kalsada, keep safe. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Muli po, like, share, follow ang ating social media pages para manatili pong updated sa iba't ibang kaganapan dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Muli ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 Newsstream sa ngalan po ng bumubuong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat po.